So guys, bali ito na yung ating nababalot. Ayan, so konti na lang. Konti na lang. Ayan, then later, saka natin siya ilalaga or i-steam. Ayan, sige, balot. Ayan, so ganyan lang siya. What's up guys? What's up mga barads? Ayun, Merry Christmas everyone! Ayun, kumusta kayong lahat? Ayun, for today's video, ang gagawin natin is magluluto tayo ng isa sa mga traditional na kakanin dito sa probinsya namin. So yun guys, yun nga ay ang suman. So yun sa Tagalog, suman, pero sa Ilocano, tinatawag namin siyang binungon. So ayan, ready na kayo? Tara! So guys, bali ito na yung ating ingredients. Ayan, yung ating malagkit. Ayan, so bali binabad na namin siya ng water para mas madali siyang maluto later. Tapos, yung ating gata, ito, napiga na rin siya. So ito guys is 2 piraso lang ng nyog. And then, yung ating dahon ng saging. So ito guys, bali na kuha na rin namin siya sa apoy, nainit namin na siya sa apoy. And then guys, yung ating brown sugar. So ayan. Guys, good thing maganda yung weather natin today. Ayan. Buti na lang kasi for how many days na umuulan dito sa amin. Like, siguro mga 4 days. And good thing kayong Pasko. Ayan. Umaraw na siya. Ayan. So dito tayo magluluto sa ilalim ng puno ng santol. Ito na guys. So ito na guys. Bali, ayan, sinasalang na natin siya. Ayan, gamit yung ating charan. Ayan. So ito, bali antay lang natin siya na kumulo and then after, saka natin ilalagay yung malagkit. So once na kumukula na yung ating gata, ayan, ilalagay na natin yung ating sugar. Brown sugar. Ayan. Guys, once okay na, na-mix na ng maigi yung sugar, ilalagay na natin yung ating malagkit. Yun yung bigas guys. So bali ayan na siya guys, natuyo na siya. So ayan, so bali tatakpan lang natin siya ng dahon ng saging. Ayan. And then mga ilang minutes pa para maluto siya. Ayan. Then after, saka natin siya babalutin. So ayan guys, dry na siya. So luto na siya. So ayan, pwede na natin siyang hanguin. Guys, bali yung dahon ng saging natin. So pupunasan lang natin siya. Ayan, para malinis. And then after, saka natin babalutin yung ating malagkit. Ayan, parang ganito. Ayan. So mag-sample ka nga, Anibek. Ayan, so kailangan lang natin siyang i-roll para makuha siya, para siksik. Ayan. So, para pag binalot natin siya, parang hindi siya lupay-pay. Parang gano'n.
So guys, ayun, naubusan kami ng dahon. So mainit. Ayun, kasama ko si Bulinggit. Dave! Hi! Hi! So, kukuha kami ng dahon ng saging. Uy, ayan, nangungulit na siya. Manonood daw siya. So, dito lang kami guys. So, dyan lang tayo kukuha. So, medyo maputik. So guys, bali ito na yung ating nababalot. Ayan, so konti na lang. Ayan. Konti na lang. Ayan, then later, saka natin siya ilalaga or i-steam. Ayan, sige, balot. Ayan, sige naman siya. Then, tatakpan lang natin ng dahon ulit ng saging. So, ayan na guys. Bali, papakuluan lang natin siya ng mga like 1 hour, ganon. Ayan. So, ayan guys. After mga ilang oras, ay 1 hour yung ating pagluluto. Ayan, or steam. So, ayan, okay na siya. There, yun. Ito na yung ating sinuman or binungon sa Ilocano. So, ayan.